ko. Akin na yung kuan ga. Oh, garlic ug kuan. Garlic ug onion. Basta paggawa sa humot sa ano, spice, mga spices, lulod lang na siya. Bawang lahat na. Ako ang ito sa chicken. I-ready ang kuan. Kumito to. Ito yung tubig ng kuan. Tapos itabi lang sa diari ha. Itabi lang sa diyan. Bata pa nga siya. Kaya ano nga, ako sa donate pero i-focus lang siya. Wala, isang kamot. I-focus lang dito. Ha? Ano na siya? Wala. Isa, di mo buhay yung suot. Di ba na natipag pa rin, nagpapagpag sila. Correct mo, tama. Pagpanggi sa kita surupin, at tulang surupin to, itong udit. Palagan siya sinubuhin kami, parang yung tamil. Parang tamil. Ano ulit siya dito? Kasi yung surupin silver. Ah, natimingan siya dito. Palagan siya, parang yung tamil. Sila. Kapag diya, tapos gila siya. Hantod magkuan na siya. Pabayaan na siya hantod maggamay ang tubig.